Ikaw mag-TikTok sa may view tapos makuha makita na ang background nimo. Oh, O chat. ay guys, nako karon sa Lapu-Lapu Shrine. Shrine ba ninit? Ay, shrine. Lapu-Lapu sa to rin si Julita naglingkod. Lapu-Lapu Shrine. Shrine ba ni? So, diri guys, mo ni yung view. Agoy na nag-sounds dito. So guys, mo ni guys. So, tuwa po ay nagsumba dito. Kita mo na nagsumba. Nagsumba diha. So, dito na pita dagat. So, mao ni ang pinakadakong plug sa Lapu-Lapu. So, si Maria Anit Vlogs tuwa dito ay. Si mauni si Lapu-Lapu guys. Si Lapu-Lapu. Ang akong uyuan. Ang akong uyuan. Mga ni guys ha, basahan ninyo ha. Hinahinayon ako pakita ninyo. Lapu-Lapu sa isa sa mga pinuno ng Mactan. Nanindigan, nagsasarili at malaya ang kanyang bayan. Mula sa kapangyarihan ng hari ng Espanya. At hindi nilala ang pagtalaga ni Fernando Magallanes kay Hara Humabon bilang pinakamataas na puno ng Cebu at Mactan. Pinangunahan niya ang pagtatanggol sa Mactan mula kay Magallanes 27 April 1521 sa pamuno niya. Wala pa ko natawa niya guys. Wala pa ko napakos itlog sa kong papag mama. Napatay ng mga mandirigma ng Mactan si Magallanes at 8 nitong kawal kasama ang 4 na tauhan ni Humabon. Humagi siya sa pakiusap ni Humabon na ibigay ang bangkay ni Magallanes sa ekspedisyon. Binantaan niya si Humabon na sasalakayin ang Cebu kung hindi ito isa sa samahan ni Magallanes sa Cebu 29 April 1521 bilang tugon. Isang piging ang saba kay guys kay nay nagsumba rin sumba. Isang piging ang at doon pinatay ang mga pinuno at ilang kasapi ng expedition. Mayo 1, 1521. Mao na ang history ni Lapu-Lapu bago siya namatay. So, Lapu-Lapu di ara si Lapu-Lapu maura taw na dagway ni Lapu-Lapu day. Namatay gin sa Lapu-Lapu. Tuwa pwede kuhan dito gasumba lagi. Ambot di ba kata makuparahit ani sumba nila. Bilisan ni mong sound niya ang akong sound maputol pod. Oh. So mao ni diri guys ang views ha. So salamat kayo sa inyong mga mao ni ang souvenir ang remembrance ni Lapu-Lapu ug ni Magellan. Kaning nga lugar guys diri sila nagfighting sa una kanang nagbarog diha. Kanang nga bato. Kanang nagbarog diha nga bato. Diha nagsinumbagay si Magellan ug si Lapu-Lapu yan apil di mas Magellan. So mao ning ginganlan og Lapu-Lapu Shrine on Mactan. So kana diha guys na nagwalis manggod. So kani siya guys diri gipatay mao ni ang lugar nga namatay si Magellan. Nag-away sila ni Lapu-Lapu ug si Magellan. Mao ni iyang kon Lapu-Lapu here on 27 April 1521. So diri gipatay si Magellan ni Lapu-Lapu.
So kana siya mga bato diha sa unang panahon. Sa unang panahon wala pa nay bato no, pero gibutangan nila nagbato tungod gikuan ba gikuhaan jud nila kuan si Lapu-Lapu og si Magellan. Kanang murag kuan ba souvenir ba. So kay diha man kay sa una good guys, ang hitsura diri sa Mactan Shrine mauna siya ang hitsura jud na niya diha dagat man guni siya sa una good. Dagat niya mauna si Lapu-Lapu og si Magellan mo kana. So ang pagsangka nila duha. So mauna si Lapu-Lapu og si Magellan niya kana. Unya kana diha karon wala nakakakitas tubig kay gihimbuhatan naman og kuan. Tatay na magingunan niya. Pero ang mangrove na lang gyapon to didto. So ingon ana jud na ang porma sa una ilang gibutangan og picture frame nga remembrance sa unang panahon ng 1521. So mao na ang remembrance jud kay diri man gipatay si Magellan Ferdinand de nya mao na yang 1941. Patdinyo 141. 194. Pati 141 pwede sa 114 o 194. 141 pwede sa dana. Mao na siya ang kuan jud ni Lapu-Lapu. Nya tura si Lapu-Lapu Tura si Lapu-Lapu. Kana napunggot na sinamay linis gud yun nag-audit napunggot nya tura sila Lapu-Lapu wala mapunggot sila Lapu-Lapu kay ligon gis Lapu-Lapu nya si Maria Anet Vlogs.